pasagdan niya. Nagsisayo sa inyo. Oo. Asa man ka Jimmy Sabat? Sabat na ginangilan din ako. Sabat. Ang problema ng kuta na, kung biblical ang ilahang, biblical Sabat ang ilang ikot, tapos ay labot ano. Biblical sabat. Kaya di man siya makabasa sa Biblia, sir, na naay tawag ining Christian Sabat. Wala. Wag di ka makabasa sa Biblia, naay Jewish Sabat. Oh, Jewish Day of Worship na. Pero never ka makabasa na ang Sabat is a Christian Day of Worship. Wala ka makabasa. Resulta rin na sa ilang damgo. Hindi ka mudawat sa footnote. Siguro. Tawag na yan, footnote yun. Hindi mo. Di ba? Dili ka Ay, mudawat sa footnote. iba. So, but pasabot, kung nabata na ang footnote, lumabasa kung pagkatabat ng mo. Dawat ka dito. Sige, ano problema? Sa karon mudawat di ka footnote. Dili. Dili. Pero abot sa tawag ito sa debate. Klaro ang istorya. Abot sa debate. Di ba? Una na utalo, mudawat. Abot sa tawag ano sa debate. Mudawat ka. Abot sa debate. Dawat na siya. Pulo-pulo, di na mudawat. Nga naman, kaya ang footnote manggod, ang footnote, usa naka-personal opinion sa scholar na naghatag o komento alang na text. Okay, pangunta na. So, dili siya magamit as standard reference Okay. kung diin authoritative ba kung baga. So, karon itagaan pa ka og kon nila nga pag bugamit ang footnote kanito ko okihan mo. Mapindi man jud ka. Okay, punta na, Nga naman, kagahan kay footnote sa Biblia na may topic simbahan Katolika. Punta na. Kanang footnote nga ihatag na gamiton para sa imuha. Oh, kinsa man ang opinion, Roman Catholic o sa mga Protestante. Ating protestante. Sumala sa inyong Biblia man. Dili. Inyo wala. Kristohanong katilingban. Inyo man na. Dili ba? Kung Isa sa man na. kung Isa sa man. Katoliko, kung sa Oo. Katoliko na, mag-provide ni reference na mo Katoliko. Oh, so karon kay. Ang footnote pod. Oh, so karon kay Oh, sa Katoliko karon, man siya. karon. Dawaton dili. Pero sa kwan nang gikaingon, Dawaton dili. ang footnote dili na mao ang standing doctrine sa simbahang Dili Katolika. dili man pumunta na. No. Ang ako ang gibarukan standing doctrine sa Mali man simbahang na. Katoliko. Mali man na. Pilay, sige tubag. Ang Amo ka na pagtulunan. Mo gani, mali man na kay ano. Pagtulunan man ka. Asa na ka Ingon ka. nakakita nga ang simbahang Katolika na nudlo sobras footnote. Mali man na. Mataga lang. Mali man na. Ikaw may mali. Kay himuon nimo ang footnote na madudlo kina simbahang Katolika. Mali. Dili kay Tingnan mo. Isa may tuwa na to. Ang nagsulat sa Ang tuuhan na mo, ang itudlo sa Iglesia Katolika og standard nga referensya. Respetuhon na mo ng opinion sa mga biblical scholars. Oh, Pero nung ka nga mo na ang opinion mo, no. ingon mo ka nga ang Dili. ang tuhan. Opinion na sa mga scholar. Lagi. Opinion na, ang opinion dili siya magamit as evidence sa pagguba sa kung ang kibarugan. Bro, sige. Private opinion man na. Pero ningon ka nga tuuhan nimo kung unsay nasulat diya sa inyo ang pagtulunan. Oo niya. Oh, sa kanang kuan ba historical ba nagsulat ang footnote. Dili man na. Tuuhan man ka Kanang nimo. footnote, dili man na historical. Saan naman tao Ikaw ka? opinion. Wala na po ni Pikoy ay. Sa kabiing, sa kabiing, morning ka pisote. Opinion na. Sa ko nang giingon, ang teaching na mo, wala base sa opinion. Nagbase na sa Lagi na. So ayaw ipugos ang kanang opinion. Tabangin. Asa man ka nakakita ng footnote imuon ang mooy basis sa doctrine? No? Pero sino? Alam. Akong punto mo gud yung Ang basis sa doctrine simbahan Katolika, tradisyon, scripture, and ang interpreter of that law and doctrine ang magisterium. Wala mi nagbasig footnote. Taghatag nagdulak information. Pasayon. Pero nung kang mauna ang doctrine simbahan Katolika, Okay. naay mga tawag in opinion na naa sa footnote na subay lang sa opinion sa writer. Oo. Na dili mao ang tawag ining general opinion sa mga theologian. Ana ba? Ingon mo dugang sa pagpasabot. Hmm. Unya nagsulat ato inyo mga obispo ug pare. Ang nagbuhat sa footnote ba? Inyo man ang mga obispo ug pare. Obispo pare. May naunsa na may nuning trabaho ani kinsa niya buhat og footnote sa inyong Biblia. Mga Bible scholar. Kinsa nga scholar Katoliko dili. Naay mga layman. Dili, naay puta na. Naay mga tawag ini. Ayaw, dili pa ng Katoliko obispo.
Dili ka ng katoliko pare. Kaya mo lang ka na, obispo pare, naghimo ana. Napagkaman ka ron, pangutan na po, katoliko ba o dili ka? Alam siguro. Pare na obispo. Mao gani ang purpose nga nung na-footnote para mibawaan nga ang katko gani. Pagpasayon. Wala gi. Pero dili na sa declarative. Dili na siya mo. Dili na sa Dili conclusive. conclusive. Dili Oo na siya mo. gani. Kaoy. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Santo II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.